ka-brother. Ako po si Technician Berto. Welcome sa Technician ni Berto Vlog. Ayan. Yan po, mga nanonood dyan. Ayan. Sa mga hindi pa nakasubscribe at saka naka-like and share, baka naman po. Si Technician ni Berto. Suportahan nyo naman natin si Technician ni Berto. Ayan. Kilala niyo ba si Technician ni Berto? Ano yung ginagawa mo ngayon, Koy? Ito, nag-install ng power supply, power sa LED na light. Oh. So we're installing a power supply for LED light. Yeah. Almost. As you can see, I'm connecting the wires. Okay. Ano po, joke? I hope it will be successful work. So, tingnan ito. As you can see, guys. Now, connecting the wires and supplies. Positive and negative. And this is the line, the main line. Ayan, marami tayong matutunan sa Technician ni Berto. Yan lang tayo dyan. Matutunan tayo dyan. Mga simpleng bagay na magagamit natin sa uli. Ayan. Sa mga for the boys dyan, tututo kayo sa akin. Okay, so now, check natin kung saan yung supply niya. Ayan. Ito ba yun? So ito nga. Ayan. Tama. Okay. Tama nga siya. So itong isa ground, yellow. Ito na. Sobrahan ng talas ng ating pang-cutting. Madali na natin dahil pasarado na yung si Joe. Ano ba yung pre? Yung Dos compares. Dos Compares. Paki-subscribe po mga kapatid. Baka naman po. Oo. Pakitulungan po natin Ayan. ang ating mga kapatid, kababayan. Dos Compares. Type nyo lang po sa YouTube. And then you can find Dos Compares. Subscribe and click the notification bell and click also the all. Ayan. Para updated kayo sa mga bagong video. Kalokohan na video. Kalokohan video, hindi naman. Natutunan din kayo, makikita niyo yung buhay ng mga Saudi boy. Ayan. Saudi boy. Ayan mga guy. Ayan mga kapatid. Ayan. Mga kaberto natin dyan. Berto. Berto. Technician ni Berto. Ayan. Kilala niyo ba si Technician ni Berto? Ayan, isang magandang lalaking si Technician ni Berto. Hi ka naman sa mga subscriber mo, Berto. Hello! Nakamas ako eh. Dapat may tayo nakamas eh. Yeah, safety protocol tayo kahit anong ginagawa natin. Dapat sumunod tayo sa mga... Para walang problema. Oo. Kahit na-vaccine na tayo, full. Fully vaccinated na pero kailangan pa rin natin sumunod sa mga alituntunin nila dito. Siyempre. Ayan. Kailangan natin yan. Yan ang buhay natin. Ipapasok na ngayon ni Berto dyan. Pasok ng Berto. Ayan. At saka subukan natin yung... Kasi kanina mga kabayan, ayaw tong umilaw ng LED lights na to. Kaya... Nandito ngayon si Technician ni Berto para ayusin to. Parang sanay na sanay ka ko sa